Kumusta mga tol? Welcome back muli sa akin channel. So pag-uusapan pala natin mga tol yung tatlong bagay na tanong ng mga wala pang experience sa pag-grab na gusto nila maging grab driver. Syempre, hindi lang sa pagiging grab driver eh magkaroon tayo ng sasakyan. Syempre, kahit sino naman siguro na gustong magkaroon ng sasakyan, lalong-lalo na kung ikaw ay pamilyado kagaya ko. Ito mga tol, pag-usapan natin ito. Una-una mga tol, alin nga ba maganda? As yung balance o yung pasalo? O yung kukuha ka ng sasakyan sa kasa tapos ipapasok mo kay Grab? Alin nga ba sa dalawang maganda ron? So bibigyan kita ng idea dun mga tol sa unang tanong na yun. Yung pangalawang tanong naman mga tol, kumikita pa ba kay Grab? So ito mga tol, papakita ko sa inyo yung kinita ko ngayong buwan ng Setyembre. Araw-araw yun, papakita ko sa inyo para magkaroon kayo ng idea. At walang daya to mga tol ha, walang daya to, papakita ko talaga sa inyo yun. Yung pangatlong tanong naman mga tol, yung good and bad na na-experience ko rito bilang Grab driver mga tol. So huwag na natin patagalin mga tol, umpisa na natin. Game. Sa natin pag-uusapan, alin nga ba maganda? As yung balance o kumuha lang sasakyan sa kasa tapos ipapasok natin kay Grab? Alin nga ba sa dalawa maganda? So didiretsoin na kita mga tol. Kung kagaya ko na ikaw na may bahay ka nga pero wala kang parkingan at yung source of income mo ay hindi qualified doon sa banko. Halimbawa kagaya ko, tricycle driver noon, tapos naging pa-extra-extra sa joyride, tapos nag-mekaniko. So hindi, mahirapan ka talaga ma-approve noon. Tapos isa pang pinakamahirap doon mga tol, halimbawa nakakuha nga ng sasakyan, na-approvehan ka nga, tapos ipapasok mo na kay Grab. Lalong-lalo na ngayon, mahirap makapasok kay Grab. Unang-una, pahirapan ang slot, kuminsan nagkakaubusan agad. Kaka-open lang ng slot, mga ilang linggo, ubus na. Kasi nga maraming nakapila. Yung iba, yung mga nakakausap ko, kapag naglalabas na sila ng sasakyan galing sa kasa, at ina-apply nila kay Grab, nag-aantay sila ng 4 to 5 months bago sila makabiyahe. So ganun po kahirap. Siguro kung malalim ang bulsa mo at may pang-abono ka kung sakaling hulugan yung kinuha mong sasakyan, siguro may papayo ko sa'yo, kumuha ka na lang ng sasakyan tapos ipasok mo kay Grab. Kasi nga mas maganda naman na sa'yo nakapangalan yung sasakyan at nakakasiguro ka na lahat ng dokumento na ipapasa mo kay Grab ay legit o hindi siya scam. Kasi nga pagdating kasi sa assume balance mga tol, marami din kasi diyang scam, kumbaga pinipeke yung papeles. Lalong-lalo na yung PA. Yung PA kasi mga tol, ito yung trangkisa na ibinibigay sa iyo tapos dadalhin mo yung PA na yun dun kay Grab para naman maging partner kayo ni Grab. So yun yung panghahawakan mo, yung pinaka-trangkisa na yun. Kasi nga kung wala ka nun, kapag nahuli ka ng taga LTFRB, magmumulta ka ng 200,000 kapag wala kang prangkisa. Kaya nga napaka-importante na bago ka pumunta kay Grab, o kaya kung gusto nyo naman, kung si Grab ang mag-aasikaso, pumunta muna kayo kay Grab, mag-inquire muna kayo doon kung ano yung mga kailangan. Tapos sila na bahala mag-aasis sa inyo, yun nga lang, mag-aantay kayo ng mga ilang buwan bago kayo makabiyahe dito kay Grab. So ganun po kahirap kapag kukuha kayo ng sasakyan at magsasariling ano kayo dun sa Grab, yung sariling lakad, mahirap po talaga. Kaya ganun na lang siguro kamahal kapag nag-assume balance tayo. Kasi nga kagaya nito sa akin sa sedan, ang assume balance nito nasa 200,000 mga tol. O minsan higit pa yung iba, depende po sa may-ari o ilang taon niya nang nahulugan yung sasakyan. Para sa akin mga tol, kung kagaya ka sa akin na yung source of income ay hindi naman gaano kalaki yan at may sarili kang bahay pero wala ka namang parkingan, eh may papayo ko sa inyo, kumuha na lang kayo ng assume balance pero kailangan nyo lang talaga ng pera para makabiyahe kayo kay Grab at magkaroon din kayo ng sasakyan. Kasi nga napakahirap po talaga magpa-approve sa kasa o sa bangko para marilisan kayo ng sasakyan. Yung pangalawa naman mga tol, yung pag-uusapan natin, kung magkano nga bang inita ko, walang halong pandaraya to. Ipapakita ko nga talaga sa inyo yung kinikita ko. So ito mga tol. Ito mga tol. Ito yung kinita ko noong Friday. Ano yan ha? September yan ha? No? September yan. Kinita ko noong Friday. Kumita ako ng 4,000 25. Ito ay malinis na. Labas na po ang kay ano dito.
kay Grab. Kumbaga, earnings ko na to. Babawasan ko na lang to ng gas. Tapos, syempre pangkain sa kayong savings para panghulog sa sasakyan. Itong cancel na to mga tol, ano to eh? Kinansel to ng pasahero kasi nga ano eh, may mga pasahero kasi na ano eh, na pag nag-book, pag alam nilang malayo ka, kinakancel nila. Yan, ganun yung mga tol. Kung minsan naman, pwede ka rin naman mag-cancel. Halimbawa, kung sa area na pupuntahan mo, eh baha. So, may kalayaan ka mag-cancel. Yung kinita ko nung Friday, ito naman, nung Thursday, Huwebes. So, yan mga tol, kinita ko 3,000. So, hindi po pare-pares yan. Ito naman yung, tawag nito yung Miyerkules. Yan, kinita ko nung Miyerkules mga tol. So, ganun lang po mga tol, yung mga kitaan dito. Wala pong ano yan ha, kasi naka-record din eh, no? Yan po ang kitaan. Yun nga lang mga tol, may iba kasi na hindi kumikita kasi nga, kulang sila sa tiyaga. Ito, coding ako nito, Martes eh. Pero sumundot ako ng biyahe na nagkaroon ng window hours. Yan, no? Yan, Pangas din yan. Sandali ko lang inuha yan. 4 hours ko lang inuha yan. Tapos nung kinita ko nung Monday, yan. Yan lang makita ko mga tol. Tapos nung Sunday, yan, no? 4,000. Yung weekly ko naman, iba yan, bro. Ngayon pa lang ako babiyahe, iba yan. Yan, 19,000 mga tol, kinita ko sa kabila. Ito naman, 12,000 yung kinita ko mga tol. Kasi nga, ano to yung tamad na tamad talaga ako rito. Kumuha lang ako ng panghulog ng sasakyan. Pero pagdating dito sa Sunday, kumita naman ako kahit papaano. So yun lang mga tol. Kayang-kaya talaga. Kung maglalabas ka ng pera, pang-asyong balance, kayang-kaya mo talaga siyang hulugan at mababawi mo rin yung pinang-cash out mo doon. Kung kagaya ko, ana, wala kang, may bahay ka nga, pero wala ka namang parkingan at ang source of income mo, kagaya ko na pang mahirap lang. Siyempre, karamihan kasi sa mga ina-approves ng kasa yung may mga yung engineer, seaman, ganun mga tol eh. Ganun kahirap kumuha ng sasakyan. Kaya nga napilitan ako na ang kunin ko na lang yung mga pasalo as yung balance na Grab ready na. Ngayon, ikukwento ko naman sa inyo mga tol yung mga bad experience at good experience ko dito mga tol sa pagiging Grab driver. Sa mga nagbabalak na mag-Grab, eh sana pagtimbangin nyo at kung dapat pa ba kayong tutuloy sa pagiging Grab driver o hindi na. Punta muna tayo sa good issue mga tol. Sa good experience mga tol. Punta muna tayo dun. Experience ko dito sa pag-Grab, unang-una, hindi kagaya nung nagtatricycle ako na mainit, malikabok, salong-salumula, tapos biglang uulan. Napakahirap talaga. Tapos parang lagi ka pang takot na umulan kasi nga galing ka sa init, di ba? Tapos mababasa yung paa mo, katawan mo, magkakasakit ka. So yun po yung pinaka maganda rito sa Grab na hindi mo na alalahanin yun. Yung iba nga pinapanalangin na umulan eh para maraming pasahero. Totoo naman talaga kapag maulan, marami ang nag-Grab mga tol. Kasi nga nawawala yung mga MC taxi kagaya ng Angkas sa Joyride. Tapos, ang isa pa sa nagustuhan ko rito, malamig, naka-aircon ka. Kumbaga, lumabas ka ng bahay, mabango. Pag uwi mo ng bahay, mabango ka pa rin. Ganun yun mga tol. Ito ang kagandahan dito sa Grab. At, ang pinakamaganda rito, ay yung wala kang amo. Yan, wala kang amo, wala kang iniisip yung... Tapos yung kagandahan nito mga tol, dahil wala kang amo, wala kang sinusunod na oras, sarili mo yung oras mo. Kumbaga, nasa sayo kung gigising ka ng tanghali o gigising ka ng maaga. At nakadepende rin sa'yo yung kita mo sa kasipagan mo. Kasi kung patamad-tamad ka rito, hindi ka talaga kikita. Pero kung masipag ka, kikita ka talaga at matyaga ka. So, ang tips ko lang sa inyo mga tol, kung halimbawa nakapasok na kayo dito sa pag-Grab, huwag kayo mamimili ng pasahero mga tol. Tanggap lang kayo mga tol para pasukan kayo ng booking. Marami kasing iba na namimili. Namili sila, dinidecline nila. Sa kakadecline nila mga tol, napupost sila mga tol ng 30 minutes o 1 or 2 hours na hindi sila makakatanggap ng booking. Ganito po kay Grab. Kaya ginagawa ni Grab yun para maiwasan yung mga
tao na pala yung cancel. Kasi nga, pag pala naman talaga ang cancel, ikaw yung pasahero, eh, mawawala ka na ng gana mag-grab sa susunod. Ah, puro naman cancel dyan eh. Mauubos ang pasahero ni Grab. Kaya yun ang ginawa ni Grab. Iniiwasan talaga ang pag-cancel at pag-ignore ang pasahero. So, ganun lang mga tol. Sana nagkaroon kayo ng konting idea dito. At nasa sa yung decision na yun kung itutuloy mo pa ba ang pangarap mo na magiging Grab driver o hindi na. So, ganun lang mga tol. Maraming salamat. Sana supportahan nyo ako mga tol. Kung bago ka pa lang dito sa YouTube channel, subscribe nyo ako. Salamat. Thanks for watching.